Danang kuya ko, nukor niya kaya tsukan ini. Nanding sinawa na kumanin ton. Gumawa niya na ako itatang. Koy! Tsuka pala ken. Hindi na ako papanto ng tatang ya. Paano naman magbantay akong baka? No, magbantay apin koy. Kaso nung numero babantayan mo, wala naman baka keng kay. Ate ko palang inutos. Ate ko palang inutos na para Iwan. magbantay ka rin baka. Yung mga ni tatang ya. Asus. Ay, tinuko. Eh, maigan ang magsasabi. Maigan ang magsasabi. Maigan ang magsasabi ka rin eh. Ninuwaring kay, luwawari kang magbantay koy. Aluwaya akong magbante. Kunin magbantay mo. Haway tapi no. Ano kaya? Nekasait kasabi. Ninuwari ito. Ay, may bug ko na pinebili yung pag-isabyan. Di ka na magsasabi. Ninuwari ni koy. Sabi na kasing tatang higi magbantay kay. Bus ninuutos mo, no may wari. Gawin ko lang mo. Pero yan to kung magbantay talaga. Magaling ka talaga magbantay ako eh. Di ka nang barang magsasabi kaya. Salese kaya ini koy. Foto. Ikapin mesik inabuntok. Kaya timano kasi. Sinawang mumutos. Kaya naman wala ko yan timano. Pinuman meses to. Pero pag meriendan mo yung agad eh. Kaya pala may tamad job. Magsabihan kaya kanya na naman balo. Tambaka lawin mula. Ah, Ulit, sagot na. masayapin ka sabi. Kanamay ka na mo. Taga ano ka rin, Jo? Taga ako sa langgi. Kaya pa naman may aksing agad Diyos eh. O tayo mo babandian din kay, di nga mo na ng kuya ko. Matamad ko ka na mula. Ah, dumali ka talagang magbantay mo ngayon ni Koy. Una. Ganay, ikaming boss, ikaming manutos kay. Sabihin mo, kami na yung maglawi ah. Matamad ko Gana nini, alam mo rin bakang kakayan mo. Uri na yata, iyan ay magpasweldo kaya kata mo. Sugata yata yun ni Koy eh. Yan na yata yung sugata mo. Kunang kumatantali. Na? Kumatantali. Pwede mo lang naman tao kayo. Niyari na, nakalamura nga tiyo. O kang tatangtan niya mo kaya pakain nga na kayan. Na? Eh dayari 19 dyan. Kaya tatang eh, may koyo. Ano kuya? May koyo. O, kaya pipantunak ka na ako. O nangikit-ikit mo na ako. Karakal ko na pintalan niya nga lipa-lipa na ako karet ang bundok karet ako ya. Kaya hindi da ka palakit. Wapin pero emo susumbong nga tatang huling mabugbog ka na ako. Emo susumbong. Mukha na- Kaya pati kong taga-utos. Mukha na niya kanya ni. Sabihan sa bundok ko ay at kinang mga kapamagobra ako. Kaya niya bisa maninto ako kanyan. Bala kayang koy. Alam mo na datang yung pingwa mo ngayon ni Koy. Sabi ka masalese. Yun pa dan mag-cellphone niya pala Koy. Talagang cellphone na Koy. Sige. Kaya Nga, pala mag-sounds ka pala kaya mo pakiramdaman. mag-sound siya pala yan. Kanyang pala yung buri mo. Nga pala yung pakiramdaman. Si Sweldo ka. Kaya ka pala makaintindi sa pandangge. Mag-sound siya pala yan. Wala nyo talaga kanawin. Wala miyapin. Matamad ko muli na kayo pa rin. Ate, dami ay dana dumali. Lakontahan yata ini Koy. Doon na ka pinitsura. Nakatalik na pumingki ang kopya niya. Dana tayo ka pa muli. Muli na ako. Nakamaman itong pagawa ng kuya. O muli na kaloko. Nagwanda na kayo. Panto nanda ka pa kang balayo. Alam niyo na. Dumali magbantay mo ni Koy. Dumali oh. Nya mga pagamos na ako kaya. Hoy, ino ka rin kamunta. Eh payariat yun ni sweldo mo. Ah, bursi benete pa sweldo. Ni sweldo ni. Yun Tanay dana. Hoy! Reto sweldo, tanay dana nina. Ot. Dana magaling ini. Hoy! Dani. Gago!